real talk, pwede ngang walang chance manalo ang Blacklist, pwedeng 5%, pwedeng 10% lang, pwedeng tamas, Doggy. Bakit? Explain ko. Yo, what's up? Welcome back sa panibagong vlog. This time around, pag-uusapan naman natin ang 10%. Ano nga ba ang 10%? Well, 10% lang daw ang chance natin manalo sa SEA Games. Sabi ni Doggy kahapon or nung isang araw, di ko na maalala kung kailan. Pero guys, gusto ko lang pag-usapan, no, since malapit-lapit na yung SEA Games and relevant topic din siya. Gusto ko lang din i-clear out na wala namang kasing tama, wala namang mali. Okay, hindi nyo kailangan mag-away-away dyan. Hindi nyo kailangan magbatuan ng mga argumento na 15% hindi ko naniniwala sa Pilipinas sa sarili nating team. Kasi marami tayong pinanggagalingang perspective, kanya-kanyang opinion yan. And explain ko lang bakit kailangan i-clear out yung ere, no? And again, I have nothing against that. I have nothing against all the people that is involved. Actually, tropa ko naman lahat yan. Blacklist, Ponchan, di ba? Pero gusto ko lang din pag-usapan, bakit nga ba nasabing 10%? Kasi honestly, pwede mo nga sabihin pwede mo nga 0% pwede nga yung ganun pwedeng 0% manalo, pwedeng sobrang lakas talaga ng ibang bansa, pwede rin naman 100% yung win rate natin. Pero i-explain ko yan dito sa video natin kasi again, kailangan nyo maintindihan, marami tayong pinanggagalingang perspective sa bagay-bagay. Now, ang di-discuss natin is, again, yung perspective, marami yan. Actually, di ko mabilang, pero simulan natin sa perspective ng isang viewer na hindi involved sa professional gameplay, no? So, viewer na hindi involved sa professional gameplay, and then viewer na involved sa professional gameplay, yung nagkaroon ng experience, yung mataas-taas rank, nakapaglaro sa team, yung viewer na involved talaga sa isang team ngayon currently, no? Hindi parang mali yung term ng viewer, no? Siguro perspective of a viewer, perspective of a player, perspective of somebody who is currently involved with a team, somebody who is currently involved with Blacklist, and somebody who is currently involved with other teams, yung sa ibang bansa, sa ibang region, Indonesia, Malaysia, so maraming perspective yan. So, number one, kailangan natin pag-usapan yung viewer lang, okay? Yung nanonood na ng MPL, casual viewer. Siyempre, makikita natin na parang, okay, napanood na natin yung MPL Indonesia, malakas-lakas naman yung meta nila doon. Well, although malakas din naman tayo, di ba? So, parang match lang, okay? Parang level lang, 50-50, gano'n. So, pwede mo sabihin na 50% sa regular viewer. Lagyan natin ng konting bias, di ba? 60-40, 60 sa atin, 40% sa ibang bansa. Now, let's move on to, napaka-basic lang ng una, no? Let's move on to yung perspective ng isang player, no? Isang marunong maglaro. I would say na you would argue, no, na mas malakas ang current meta ng Indonesia compared to before. Why? There's two things, no? There's two things. Number one, syempre yung pinapakita, yung display mismo ng Indonesia versus sa naging display natin ng regular season. So ngayon, kahit ako, masasabi ko na parang mas angat yung meta ng Indonesia at mas refined yung laro nila. But there's also the second reason. Kasi nauna yung Indonesia playoffs. Ito naman lagi yung sakit ng Pilipinas. Bakit tayo nababagsagang sunod-sunod sa Indo? Kasi nauna lagi yung playoffs nila. So ngayon, dahil nauna yung playoffs ng Indonesia, sila lang yung basis natin. Kumbaga walang point of comparison. So currently, Indonesia stand at the top kasi ibang level talaga yung laro nila doon. Pero we haven't seen PH teams play on the playoff stage, on the MPL stage pa ng playoffs. So yung comparison medyo biased. Skewed towards Indonesia tayo kasi again, tumatakbo na yung playoffs sila. So you would understand na itong viewer nito, itong perspective nito, he would say na mas talaga, he would argue na mas mataas talaga ang chance ng Indonesia versus us kasi napakalakas talaga ng mga Indonesian teams ngayon, currently. Okay? So third, perspective that is coming from a person that is involved with a pro team. Ito si Doggy. Okay? Ito yung pinanggagalingan ni Doggy kasi nasa next play ba siya, alam niya kung ano yung takbo ng meta, nakaka-scream niya yung Indonesia, di ba? So, malamang nakikita nila yung growth and yung development, no? Yung current power level ng Indonesia. Kasi guys, noon, nakikita ko yung ibang scrimmages. For some reason, nakikita ko yung ibang scrimmages. And nung regular season natin, talaga kinakawawa yung mga Indonesian teams. Hindi kinakawawa in a sense na parang sinusuntok gano'n, pero kinakawawa sa scrim. Nakakita ko ng scrim ng mga 16-1, 22-4, diba? Yung normal sa mga PH teams yun. So,
before talaga, parang ang tingin natin sa bansa natin, tayo talaga pinakamalakas. Now, with the playoffs, nag-grow kasi yung mga teams sa Indonesia. I'm not sure kung dahil nakahabol sila sa meta or baka dahil may bago silang flavor na dinadagdag. Pero I'm pretty sure na everybody can attest to this. No? Everybody that is involved with the professional space can attest to this. Indonesia currently is a tough country to beat. Kasi sobrang lakas lang yan. Nag-grow talaga yung mga teams doon. Even yung mga MDL teams, nag-grow talaga. So ito yung pinanggagalingan ni Doggy. And I understand completely bakit niya nasabi yun. Kasi, again, wala namang tama-mali. It's just a matter of perspectives. Si Doggy, siguro malamang nakascream niya yung EVOS Legends, nakascream nila yung Alter Ego, yung Onyx, RRQ, malalakas talaga lahat ng yan. Okay? Ngayon, malalakas talaga lahat ng yan. Now, the 10% is something na madadagdagan itong perspective nito, si perspective number 2. Kasi nakikita na nila sa screams, nagre-reflect pa sa playoffs. So, ito kasi yung perspective ni Doggy, no? Ang lakas na sa scream, pero scream na kasi yan, di ba? Baka bad day lang tayo, baka tatalo lang tayo. Pero once na mag-reflect na sa playoffs yan, it adds to the strength value of the team. So, kunwari, nakikita niyo for example, diba si Brent? Si Brent, sinasabi nila, this is not ruining reputation of Brent. This is a, setting an example. Si Brent Esports, lagi nila sinasabi na ang lakas-lakas nila sa scrim. To the point na sinasabi nga nila, champion sa scrim pero hindi mapalabas sa MPL. That's one thing to consider. Kasi iba ang laro sa scrim, iba ang laro sa MPL. So kung nakikita ni Doggy na nagre-reflect yung laro sa scrim sa MPL, then it adds to the strength value. Kasi again, makikita mo talaga na, ay, ang lakas talaga nitong team na to. Nagre-reflect eh. Kitang-kita ng mga players na pang MPL yung ginagawa nila sa screen na nata-translate nila. So that's one part. Okay? Now, let's move on to the perspective of somebody that is directly involved with Blacklist International. Yan, sila Bonchan, yung mga players, diba? Sila V, sila Wise, sila Dominic, sila Owl, hell, even Edward. Diba? Si Edward, si Oheb, can attest to this. Kasama na si Haji. Tsaka si Master the Basics. Makaka-attest nila na, at sila yung makakapag-gauge talaga na saan kami sa power levels between Indonesia, Philippines, based on our screen results, no? And siguro masasabi nila na to a certain percentage, di ba? Although hindi naman nagsalita yung Blacklist pa, okay? Pero actually nagbigay ng comment si Venus, pero pa-joke lang naman, no? Na kung NXP pala naglaro 90%, pero kidding aside, joke lang naman yun, job lang yun, guys. I'm pretty sure na masasabi nila na yung totoong gauge nila, no? Kung 30% man yan, kung 40%, kung 70%, kasi kakabalik lang din naman nila. So hindi pa talaga nila mag-gauge kung ilang percentage yung chance nila manalo ng SEA Games. But I'm pretty sure na confident naman yung team, especially with VYs returning to the Cebol lineup, no? And ako, personally, dahil nakasama ko sila Bonchan nung huli, no? I would say na we are at 70%. So part ako nitong perspective nito. Part ako nung directly involved with Blacklist. Not because I'm with Blacklist, not because I'm an analyst of Blacklist. Wala akong connection kay Blacklist, guys. Nag-content lang kami. Pero nakanood kasi ako ng scrim. Okay, nakanood ako ng scrim and I can attest to Blacklist's Blacklist strength. I would say nasa 70% tayo. Can even dwindle down to 60 kung pessimistic tayo, no? Pero by the way, disclaimer lang na yung mga pinanood kong teams, inalaw lang ako ni Bonchang kapag ibang bansa. Pag Philippine team, doon ako sa kabilang kwarto. Pag ibang bansa, pwede ako manood kasi ibang bansa yun eh. Come on, di ba? Laman tayo pakilap sa ibang bansa eh. So, I can attest to at least 60 to 70% kasi nakita ko sila paano maglaro. And mind you, yung 60 to 70% na yun, 3 days pa lang sila nagko-practice. So, binubuo pa nila yung chemistry ulit, nag-a-adapt pa sa meta, and parang binubuo pa yung magiging identity nila sa Cebol. So, there's also the last one, no? If you are directly involved with the other teams, ito, halos pares actually, itong point, yung perspective ng 3 tsaka 5, kasi ito, Team Cities Pilipinas, ito, teams na makakalaban natin. So, I'm pretty sure pagdating dito, mababa talaga chance ng Pilipinas, yung percentage natin. Kasi again, hello, kalaban natin to, di ba? Ito yung mga nagsasalita sa ibang bansa, yung Indonesia, yung MY, di ba? So, I'm pretty sure dito mababa talaga percentage natin. Maybe it can even go down as 5%. Okay. Now that we've discussed all 5 perspectives, no, na talagang maraming pinagagalingan yung perspective na ilang percentage ba yung chance natin manalo sa SEA Games. There's an underlying storyline, di ba? Kaya nasabi ko kanina,
real talk, pwede ngang walang chance manalo ang Blacklist, pwedeng 5%, pwedeng 10% lang, pwedeng tama si Doggy. Bakit? Explain ko. Sa SEA Games, hindi pa natin alam kung anong patch ang gagamitin. Alright? At may bagong parating na patch. Wala pang confirm kung ito ba yung lalaroing patch or yung lumang patch na naging dominante talaga si Blacklist International. Kasi pag pumasok yung bagong patch, bagong aral yan. And kapag may bagong patch, of course marami nagbabago. And there's no guarantee that Blacklist will stay at the top. There's no guarantee, there's nothing saying that Blacklist will adapt fast compared to the other countries. Granted, no, given na Pilipinas madalas yung nauuna, as stated by Mirko from MPL Indonesia, madalas Pilipinas nauuna, yung change na paparating ay bagong-bago sa lahat. Nobody has experienced it. It will change Mobile Legends completely dahil iba-iba yung treatment sa mga heroes, iba-iba yung treatment sa current stages of the game. So, it will shake things up. Okay? What if hindi tayo makapag-adapt, diba? What if kulangan ng oras yung Blacklist, kulangan ng magandang scrim quality? Kasi factor din yan yung scrim quality ng Blacklist International. If teams in PH don't adapt at all, kasi mind you, pagkatapos ng MPL, magpapahinga yung ibang MPL teams. Ang hindi lang magpapahinga yung first place and second place. Swerte lang tayo kasi wala Blacklist dun sa isa. So guaranteed may dalawang scrim partner si Blacklist International. Pero again, dalawa lang yun. Diba? So, we don't know if other teams will help kasi I'm pretty sure sa Indonesia, ginagawa nila yun. Other teams, even outside of MPL, will help their SEA Games competitor, diba? Baka scrimman nila. So, yung scrim partner, yung number ng scrim partner, factor yun, and yung scrim quality. How strong are these two teams considering that they will have to adapt to the next meta? Kasi baka mamaya niyan, si Blacklist and Megadap, yung dalawa, hindi makasunod. So parang nakipaglaro si Blacklist sa mga bata, di ba? I'm not saying na hindi makakapag-adapt yung dalawa magiging champions natin, pero that is a possibility. That's why I'm saying na may chance nga na hindi tayo makapag-adapt at all and si Indonesia yung mauna. So there's a chance na talagang sobrang baba ng percentage natin manalo sa SEA Games. But of course, we give our full trust to Blacklist and with Coach Bonchan, no, especially to V-Wise and the whole roster, sila Haji and mga veteran na yan. But again, we have to consider that possibility. So it's a matter of actually kung gusto natin mapataas yung percentage, no, magtulungan tayo guys. Huwag na tayo maghilahan pababa. Huwag na nating sabihin na kasi ako kunwari sabihin ko baka mababa chance ng Blacklist manalo. Lapit ako kay Bonchan. Tingin ko ito yung mga magaganda next patch, diba? Let's help each other out na lang. And I'm pretty sure na hindi naman intention ni Doggy na hilahin sa Blacklist pababa, na misinterpret lang. And ano lang yun, parang stating his opinion lang. Stating his opinion na dahil nakikita niya sobrang lakas sa Indonesia ngayon, ito yung current situation natin sa SEA Games. Pero again, gusto ko lang ipahayag sa lahat. Guys, pwede natin pag-usapan yan. Pwede tayo magtulungan. Kung gusto niyo mag-express kayo ng gawa kayo mga video, gawa kayo mga post, ano yung mga maganda next patch para pag nakita ni Bonchan. Kasi Bonchan talaga mahilig mag-research yan, di ba? Para pag nakita ng Blacklist, we give them an idea. So I think we're at the stage already na sige, may nasabi na sa Doggy sa 10%, pero if you really are a supporter of Blacklist and you really want to help them get the gold medal in SEA Games, there's other ways of expressing. Hindi lang yung pagtira ng 10%. Kung gusto niyo talaga mapataas yung 10% na yun, gawa tayo ng sarili nating contribution. For sure, ma-appreciate ni Bonchan yan kasi si Bonchan hindi naman nangi-ignore yan. Actually, ang daming ang meta ni Blacklist na hinugot niya kung saan-saan, sa TikTok, sa Facebook, kay Bulldog, 'di ba? So, alam mo 'yun, kung may nakikita tayong makakatulong sa Blacklist, bigyan natin sa kanila, 'di ba? And I'm bit sure na confident naman si Blacklist, di sila papatinig sa mga ganung comments. And ini-explain ko lang din na it's not bad to express the 10%. Kasi why? It actually will help, 'di ba? Kung may nakikita si Doggy na pwedeng makatulong sa Blacklist, pwede sila mag-usap. It helps kasi it's a form of it's a form of help na positive criticism. So kunwari, uy, Bonchan, ito yung ginagawa niya, medyo sa Indonesia ganito ginagawa nila, mas maganda ata to, 'di ba? It opens up the conversation na how do we improve from here, 'di ba? How do we increase our chances of winning? So yun lang yung point dito. There's a lot of perspectives, but there's also a lot of ways for us to contribute
to the victory of Blacklist International and the upcoming SEA Games. So, yun lang guys. Mabilis na mabilis na, actually hindi nga mabilis na, sa 15 minutes na ako, puro ako daldal. So, gusto ko lang din i-express yung aking support kay Blacklist International. And again, a lot of things can happen. A lot of percentages are really possible, are open to actually being realized by a lot of teams. Kasi sa totoo lang, ang kinakatakutan ko ngayon, Malaysia. Sa Malaysia ako natatakot, sa totoo lang. Pero yeah, that's it. Buti na lang, hindi pa tayo nakakapag-playoff, so meron pang isang wave, no, na judgment, ng evaluation kung gaano ba talaga kalakas ang Pilipinas. Pero again, yung blacklist din natin makikita doon. So medyo secret muna sila. Pero again, bigyan lang natin yung full support natin sa Blacklist International and sa of course sa mga fans, sa mga sinusuportahan nating teams sa MPL. So yun lang guys, maraming salamat. Huwag nakakalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel and also follow my social media channels. Link down below at MDNYT97. That's for Facebook, Twitter, IG, and TikTok. Again, maraming salamat. This has been Midnight and see you sa next video content natin and of course sa MPL Season 9 Playoffs. Bye-bye guys!